Good morning mga idol. Ay bukas yung tanan. Kaya nasa ko nag-angit na sa inyong suporta na pagkahimuan na sa inyong kapagtagon. Balik ko mga idol sa kita yung nasa po sa palibot sa po ang mga balik na pupos at mga tanong at pagduan yung libo naman. Kuyong ito niya mga idol sa akong mga solid viewers na ito diya, especially ka Jubilin Bingay man siya no, pinakusgan ako ng ikagaw nga sa kanunay yun nagapalo yun sa ako nga content na akong ginahim. Salamat sa pagpalo dahil o sa mga silent viewers na ito yung puntang niya diya naot na sa kanunay nagalantaw mo sa ako ng mga video mga idol. So di kumuntagon at magpag-iluan ang ako mga tanong mga idol kagubot na po ni labong na po kayo. So galaw mga idol padila ko ninyo samtang mag-himok po sa akong pagabuhato na yung adlaw. Gimana itu? Bisa tugas ang tanong bitaw ani mga idol, wala mang kibalo kung sa tingalan ani nga tanong gyud. Ihatag mo sa kuha. Kung ganahan mo matanong ani, ang alam ninyo dream mga idol, ihatag ko sa inyo. So, ang pamaagi ani mga idol, kung tanong, siguro mo. Inyo ni putlon, nga tulog kadangaw, ulog kadangaw, inyo ni buta sa inyong kaang, itanong niyo sa inyong kaang, tapos inyo na yung puston o silupin mga idol, kung doon namin mga silupin di sa abono o sa kalamay, mga kanadad kung ito mga silupin, inyo ni siya puston, nga kunya di inyong bukusan yes yung kaang dili magkahungaw kaya ang iyang silbi singot ani mga idol mauray maghatag niya o mauray mo bisbis niya silbi niya singot niya di niyo takpan di niyo abihan mga idol mitras nga dili pag siya mabuhi inyo sipahan sulod sa usa ka tulo ka simana bagha ay usa ka buwan diha sulod sa inyong kaang tanaw ninyo nga dili gyud siya wala gyud siya malaya wala gyud siya mamatay pwede na ninyo dayon siya ablihan nya dikayan gyud ninyo nga dili siya matandog nanara pamaagi mga idol sulod ninyo sa kaang gusto ninyo sa silupin inyong bugkusan nga di gyud siya magkahungaw kaya ang singot niya dito sa sulod maoro tay mo bisbis niya sa iyang kaugalingon so inara mga idol tapos nada mo ani anhian niyo dis balay kay ako ni siya priman karon ako ni siyang putlon kay nag-anam siya ka baga so inang ra idol ha siganahan mo ani di ala niyo dito. Napoy ibilin nga usa ka sanga mga idol. O dili mo makaanhi dayon nga pila ka adlaw, mamatay naman ni siya kani kung di kuko. Mamatay na ni siya. Nga di pa mo makaanhi. So napoy ibilin nga usa ka sanga
anha kaya na ko ni putlon o wanhin mo kung naganahan na mo tanong si mga idol kay kini siya nga pila ka adlaw ani mamatay naman siya kay purot na iyang duga kani iyang tagok ng idol ba o si tulo pagkahubas aning iyang tagok wala na dayon siya wala ituruan nga mabuhi pa mintras karon nga kasigi pa siya tulo mo ni nindot kay itanong nga idol no? So hindi pa rin yung magbuka ni pwede mag-gini magbuka ni kay kumanay di pa man ma-upload ako dahil ako ang video so anhila mo dire kinapa ko bibilin para ninyo sige mga idol lalaki niya pili ko og tanom mga bisikas kapag gini sa unang mga idol batanong pa ko kanahan ko mo kanahan ko nanom so balik ko mga idol labong na tayo kini po nga tanong mga idol itubo ra ni din sa tuang area din sa tuang palibot kani siya ambot usay nga wala ni tanong man itubo ra niya akong gisulayan og sulod sa kaang baka na dahil yung mga ito ni daghan siya nani ang baguan niya nga subulan nindot kita naon pero kung nanay masagol ng mga laya medyo mapangit siya pero kung di mo siyang hawanan balik ako siya ang kagwapa yung mga ito nindot kita naon naarang hindi sa palibot sa timbalay mga idol nanurok sagol na ganit sulban ng mga tanong sulok sa mga kaang ngali na sa inyo hinaghan diya po mga idol istingin kayo ninyo sulod niya ang kaang nilot diya po sa tanaw si mga idol
confidential mo mga idol ha nga kung mga content karon naarami din dito sa naarami sa balay okay kita mo kung pala kapataw na yung mga idol okay iyan ako mga asawa na paano mo siya na may stroke siya ba niya kinalang di man pag kuha sa iyan tambal magulog sa tambal mga tinulong kayo sa Oglakaw mga content o mga vlog na ano din dito sa balay pwede pa pong kantong layo tingali o nga magka pantay niya lain mga bata kaya gayon ko pa ng tayo mo po uban nga mga vlogs at sa gawas sa mga trail na siguro mga idol pero sa pagkakaroon bili pa mga idol okay mo nito finish yung tambal okay mo so maghala niyo mga idol ha na ako ang mga content narali sa among palit narali sa among balay mga idol mukatay na ihapon na siya ngayon mukamang ihapon sa kahit tawag din ano man eh Kaya ito pa na ng mga idol, huwag mo nagkakili, malapit babae, pugihan lang kita manano. Huwag mo nagkakili. Manakit ang tanaw sa mga palibot sa balay, na yung mga tanong, okay kayo na. Muna nga, di ka magsalig sa babae, kaya ang babae ito sa ligan, yan, abi babae ka dili-hilig mga tanong, sama ning umuad rin. So, walang yun, huwag kita ka magkita. Kung ang hilig, ako lagi tulog ko rin
nilabay sa ubos. So ayan na, hindi lang ipakita sa inyo hanggang sa dapitan na kayo labay. Kung ma-upload ako ni karong kadawa, makita ninyo, pwede pa nyo ni makuha. Pero palagi siya mga idol, mahubas na niya ang duga, patay na kinis siya. So kung kanahang mo tanong ani, ang ilang magbalay kina ko bisahin nga sa nga ako. Ako ni hatag sa inyo basta man. Ako lang ilabay sa mga idol. Sagot para dali ta paghakot. Ngayon dito. Okay, daspan mga idol. Ilok.
Ngayon na sa tanawon. Karon sa labay. Sa labay mo ito. Support. Lagi pakita ang pag basura pag sa akong labayanan mga idol. Patigog to, patigog to. Kini may dulu, kini di kawanan. Ano si mananaw? Ini takut ya sebelum
na limpyo. So, sa mga idol, shout out sa yung mga solid viewers siya sa akong Facebook page kag Jubilee Dinghay man siya. Ako na gagawa ito na kanulay din sila support sa ako ang mga content sa mga vlog. So, salamat kayo day sa inyong pag-share. Naot nga dili ka mapulaan sa ako nga pagahimoon ng mga content. So, sa ato mga silent viewers diya sa ato nga YouTube channel mga idol Katutski TV, palihog subscribe, like and share. So naot nga ana mo sa may kalawas no kanunay naot nga sa kanunay usab ko mga suporta sa ato nga pag so hindi ako mga idol. Kayong salamat. God bless inyong tanan. Bye bye.